Salamat Tony. Salamat Kingaruiko. Sikinamayo. Manila manupera no pasal may fakir ko may manumalan o na permito na yan. taksa na yan, taon mo si Tolo. Stava no Nisa, stava na detaraja, tuition no fona monte, fonsa fona o lako bisaka experiência de sina no nas. Nilitang sa mundo ka nagzaya, mas marami siguro na kaya tayo sa si Rabuji. Sumasagino lang. Yes, sa wata na si Babin Suyot, tao sa sa what the funky siskaso wala hal. Sa doon sa Antsika ito Madagaskar din niya, nagsadya tayo na mafirla para ka pinagtiyos kaya ba ng Lisa, din familia po ng Lisa. Nang sa daya ako, ikaw sa tasan sini. Pa ni ko ba sa sini. Tatagtagal, matang uneters ni Kerna, ang magsibot. Ikaw Manasa, sa pagfila lawan yan, kung sila niya, manila na. Yung Dax Nina, hindi yung rada tumuro ko nagkala, hindi shitstira yun yung interes sama-sari sa to, saan sino naman ita. Iluwa tawag na.